Ay putik. Diwata. Pinaka-tok-tok na kami. Ito yung lagyan namon to, may nag-aso. Diwata. Pato kami sa igbaw sa Diwata. Tas pa. Nulat ko mga kaurokod ko. Ito pa sa baba. Ito. Woo! Tas pa. Ito pa dito. Di sa ninakaw, pwede mo naman ito. Para sa igbaw.
taga-Sugbo si o sa Diwata sing guling-guling. Adi lagi mama. Adi kayo ng kagawad. Nasaan kampang kagawad? O adi na sa ako nini. Awan diri sa liyo, Masbate ni. Ay. Lang tao dili. Ay oo. Ina na nina daw. Durungan dili. Sa lipa ako na ilang taon na sinaan Masbate naman. Ano ilang taon? Mabung talaga yan. Inada. Diwata, pinaka-tuktok na yun. Tinagyan naman ko. Buka na sa nasinto. Ito na ba makinig baga? So, buka na sa nasinto. Ito ba yung naganta ho? Diri ko yung ganta. Ay, ang ganda. Ito napatag ko. Turog siya na. Ito na may nag-asaw. Namit ka. Ito ba ito na balay ho? Ito na may inuduan sa motor.